Investment po kasi kang water district depende sa pagdakula ng populasyon. Kaya ito Okay. pong panahon, Medyo sa dayot pa ang naglag po population. lang ng D2, D3 na linya dahil po ang mga arong magkakapira lang. Dahil pa nga ni Oo. Sir Diggs usang mga 3 stories to, mga single. Pag 2 story ng Oo. arong mo, medyo Okay may na kaya. yan, oo, status symbol ngunyan na. po, nagdadakol sa population, although nagdadagdag man kita ki mga bagong linya, but so mga dati po, that requires reinforcement or rehabilitation. Actually, nag-start naman po kami. In fact, ang first project mi po dyan na ma-rehab po is ini po nadigdi sa may Our Lady's Village. Dati dikit Oo nga. baga po ang Oo, arong tama, dyan. tama. So, ngayon po, Yan. may mga hotel high na rise dyan. na nga, high rise May na sa mga iba. Boarding houses. boarding houses. So, Oo. nag-pipelaying po dyan ngunyan. May ongoing project po. And sa other areas po, na-identify, there will be dakul pong projects ang nasa pipeline po para ayuson iyan. Kasi sayang po kang data po ma-maximize. So, pwede tang maitaos sa itong ng consumer. And ini po, pag-abot naman po sa promo, may determination po kasi sa mga after inspection. So, halimbawa po, kabus man po nag-apply sa promo, ilingon mo po kung kung ano kadakol so areas. And may determination po kung kaya ba kang existing facility. Kasi if Ayun, not, naman oo, po tama. malaog. So, additional program para po Okay. ma-accommodate sila. Okay. Naihapot ko ba Alright. yan? Ta kung minsan, sa desire ta to solve one problem, Oo. we are creating Yes, yes, sir. Another. different Tama. sets of problems Yes. na minadakula ang sa tuyang Yes. areas of Apo, may concern. determination po kaiyan, i-determinar po iyan. Ta ini po project po in kabilog ng Water District, but for the most part joint po ini sa Engineering and Operations Department. So duman po sa mga areas, tama ka po Sir Diggs. Bako po baga maray na nag-promo basta lang pinaralaog tapos so existing logo nagreklamo. Ayun na yan, yun. So Kaya- igwa po na determinasyon na dai po maapektuhan sa mga Ayun. existing maski po magdagdag kita. Ayan. Meaning Kasi ang worry dyan, mm, baka magdagdag sa mga parareklamo eh. Apo. Oo, tama. Mga Oo. reklamo sinda siya. Nata ngayon nagluya sa Kami pressure. Paano Mm. ngayon si Water District nagpa-promo pa. Nagpa-promo pa. Nagpa-promo Diba? pa. So, They- meaning, they mapapromo hanggat di kaya. Apo. So, since kaya, Holistic ang planning. ayan. Yes po, Kumbaga. sir. Yes po. From Itong August- demand side, Apo. supply side, Apo. nagmatch. Maski ini po na mechanics na ini, pig-adalan po ini, pig-diskutiran Okay. po ini extensively kasi Yes. sabi ko nga ni sa mga kauron ko sa departamento mi, nagibo kami nag-brainstorming kami. Sabi ko sa inda, i-set nindo na ang installment kaya kang aplikante. Oo. Oo. Sabi ko, maglaag kitang ceiling. Ano bang pwedeng Pwede. ceiling Oo. kang installment kada bulan on top of water bill ninda. Sabi ko, Oo. halimbawa, ano ba ang kaya kang consumer? Kaya niya magbayad ki 1.5 bulan-bulan sa cable internet? Kaya niya. Lalo Pag na ang nasa baba pa tubig. dyan, kaya niya yan. Kaipunan Kasi niya yan. basic ang tubig Kuryente. eh, basic Ano ba needs. ang usual na average na pigbabayadan sa kuryente? Kasi kung duman lang kita, so that they man madipisilan Iya. so consumer. man, At the tama. same time po, mabalansi man na dahil man po na magkaigwang exposure masyado sa water district financially na dahil may mabawi. Oo, tama. Okay? Kasi kung Oo. ano man po ang Win-win. kung ano man po ang mga makuaming revenues digdi po sa promong ini, ibabalik lang po iyan sa Serbisyo service. po. Opo. Ang galing. Okay, Alright. magayon na programa yan. Hopefully, maging Padaba, successful. promo. And dakol na maugma sa mga papadabaon. Oo. Kasi dakula ining bagay Apo. para sa mga I-add ko lang, aplikante. sir, Yes. kasi may saro pa kaming promotional activity pero di lang ako Sure mamhanilat po. na kagibo Okay ng lang po. pang Sige flash po. but Kaya pa. I'll mention this. Oo. Igwa po kaming separate na program. Hindi po pig-upod na free change of registration for consumers in good standing. free change of registration. Kasi po, may Paano mga po? consumer, base po sa samong mga records, may mga loyal customers po kita sa Siyempre, Water District oo, na dakulon, oo. ni minsan po dahil naputulan, daing violation sa policy Wow. kang Water District. Ang iba po digdi, haluyon na po na may connection ng tubig sa Water District na pig-isip mi po kasi arali na kami mag 45 years in Wow. 2026. So sabi mi,
baka so nag-apply, so nakapangaran, nakarehistro, Bako na. Naglarga na. Naglarga na. Nainot na po. Nainot. Updating ki database. So, kayo po ni pong i-update. So, mga, kung sisay na po ang naka-star, Existing. or baka po, so property, pinabakal na, iba na po ang Okay. naka-star, pero Oo. ang nakapangaran po, so dati pa. So, normally po kasi pag mapa-change of registration ka, Naku, change of name, may bayad po yan. Okay. Pero na-approve po inikan sa mga board of directors na ililibre mo po. Ililibre. Wow. Kasi para po ma-update sa records Linda. Ayos ha. And pangduwa po, may initiated po kami, CSD initiated po kami na renewal po of senior citizen discount privilege. Wow. Kasi po si Water District po, nagtatao po kami ng discount pag ang nakarehistro senior citizen. Okay. Kaya lang sabi nga ni Sir Diggs, kay Pon mi din po na True. asikasuhon ini kung nainot na po. Kunainot na. okay. Nainot na po. So, kay puhan mi pong i-update ini. Pero po, sa mga senior citizen, di po mag-worry kasi ang programa pong ini, kami po, so taga Water District po ang maduman po sa mga harong para po yung magkua, then hindi kaipuhan Magduman sa magduman opisina. sa opisina. Pero aram ko po, ang mga senior citizen, gusto nila nagluluwas. Ano po, sir? Gusto nila nagluluwas. Pag senior, Yo, pigiling mo si Sir opo, Diggs. maski mag Lakaw-lakaw. Lakaw-lakaw, Opo, okay. opo. So, pero po, maduman po kami sa mga harong-harong. Tapos, syempre, pag may mga senior citizen man kita na naka-register sa inda na sabihin ta ng medyo may difficulty na magbiyahe pa ning harayo. Para po, ini po ma-update me. Day ka mo kay dung scheme na papakwaon kang dyaryo ngunyan tapos picturean Then na po, para sigurado na buhay pa mo. then na po kayo po, sir. Tama But po. anyway. Plus, ano po, Sige. ini po na mga makukuami digding dato sa programang ini. May kasunod po ini Sir Diggs ng programa. Pero in 2026 pa po. Kasi sa 45th anniversary mi po. So very loyal Naman customers ilo-launch. mi po. Launching. Ang magiging eligible po to certain freebies Okay. sa 45th anniversary. So, Looking forward to that. Nag-gather na po kami ng datos para po makuami kung sisay sa mga eligible and matawan mi po sinda. Yeah. Makapag tauman po kami, give back kami duman sa mga loyal customers. Magyon po ang mga programa, especially po sa mga Yay. haloy na loyal customers mi kasi po kung luma na ang sa indang linya, we will give free technical assistance. Galing. Iba pa pong programa. But kay po mi mo ng hilingon po, so sitwasyon para po makakamp Yes, kami with a Ayan. better program na mutually beneficial po sa consumer. At the same time. Apo, and sa Water District po. Alright. Sige, Okay. Sir Diggs. Actually, Sir Diggs, dakulan pang pwede tang ihapot sa Water District, pero kinulang na kita din. Anyway, mga susunod naman po kita na panahon para po dyan ma-diskutir. Sige po, Sir Diggs. Okay, hagadan lang siguro ning patara-tara. Apo, salamat po sa oras. Sa mga interesado po sa muyang promo, pwede po kamo mag-inquire sa numero po na 0920-270-6621. Ulitin ko po, 0920-270-6621 or via our Facebook sa Legazpi City Water District. Sa opisina po, pwede po magduman sa opisina. Ang samuya pong ano po is 8 to 5. Wala po kaming noon break. Maski po alas 12 hanggang alauna, pwede po magduman para po mag-inquire tungkol sa promo na ini. Okay, so sige Sir Diggs. Okay, hanilet sa imong Opo, patara-tara. on behalf po kang Albay Chamber po and of course mo sa DCGB po, thank you so much sa gabos na kanegosyo time na sa padagos ng pag-antabay sa samong programa. Sige Sir Diggs. Tapos na naman po ang sarong oras ng makabuluhang pagdiskutir sa mga issues na naka-apektar sa ating mga negosyo at sa tuya na rin ng mga salud. Sana po padagos kita na magsubaybay sa programang Negosyo Time na. See you next week. Realize true comfort